Hello mga kuwigel! So meron po tayong imumukbang na Jollibee Family Pan Burger Steak at pinaputok na lechon kawali. Yan, maraming kanin, gravy, tsaka Mang Tomas. So bago tayo magsimula, pariman po tayo. Ama, maraming sarap po sa pagkain. Bigyan niyo pa sa anong taon. Sana po. Pag inimpat may sakit. Amen. Yan, hugas muna po tayo ng kamay at mukbang na po tayo. Parang subo po. Kain po. Lambot. Juicy.